Ayaman to sama sa iman to na yung may inigtan na gagulutan ng mga rin na naging Palestine, naging Gaza. Na umandong na yaman na namrani sa mga bangsa tanong. Sa yaman na free Palestine, ugupan tanong Palestine, ipamangnitan ng Palestine, nabuhat ng mga nila, ugupan abangan tanong sa mga pagalitan sa Palestine. Tama sa ating tanong, ay mga nila donation drive, ay ang tanong nila sa katanong na ibo di tanong likipan na sa free Palestine. Ugay, na yung kanyang priya, at yung kaya watan na inshallah ta'ala na pisalupan sa kanakay sa Palestine. Inong ito na mapigil. Antay niya kalibirit sa Palestine, sinukya ko ang mga crusaders. Ayaw niya kalibirit sa Palestine, sinukya ko ang mga crusaders na si Salahuddin al-Ayyubi. Nantawa si Salahuddin al-Ayyubi. Si Salahuddin al-Ayyubi na bangan ipuginig sa Salahuddin al-Ayyubi na baka tumawing kamang suduanok siyan. Sumbun adok siyan si Salahuddin al-Ayyubi na kagyong rago si inayan na mga kanina na pumoy ang mga rumah. Ya kau magyong kaya doon na pinarumaraw na pugisin ginawan ko na itindig ko na tigil na ating abay na sumapakatawang na lupa dito. Tigil na din sa terima. Makaw magmaso isa dito na tigil na ginong manila na sumangalok sa giyong kutuarago na pugisin nila na kay kalitang ko na madok na niliayaman na niyan ka dito ang yakatang mata na ilo ay doon kaliman ko na giyong kutuahin na usan ako din ala yun na kanina sa magiyong nila tigil na ayan na ayaw na kan na suadin na pinaro niyan sa alibirit a Palestine dito sa ginawa ang Salahuddin al-Ayyubi niyan na dumawag yung kayaman na niyan na ama o ama Salahuddin al-Ayyubi amang ulipan sa mundo amasa na tingin na kalitang ko na diisutigit ko ayat pinagag yung kupayaman na niyan na manguda na paliburit niyan Palestine makagimaong mga sawa mangkukuha mga Kristiyan na niya katulad yung kutuado asi ina iyan na ayat pinagag na pilibirit niyan Palestine na niya kapangarumaron na soldato ang pilibirit niyan Palestine na mimbuwat na sila na ayang mimbuwat na sa Salahuddin al-Ayyubi na sukya pakala o Salahuddin al-Ayyubi na niya libiritian a Palestine. Naginan man dapat ipinutan sa mga palikiran. Nakagina-hadaptan. Iman ko na ayaw ko ang hadaptan o pamikiran tano, penanong tano. Nang tunay ka pakatamong tano, ang tunay ka pakambunay tano, ang tunay ka dato tano, ang tunay ka bayor tano, ang tunay ka bubir na dun tano. Ginabo. Dahil ko para sa agam. Inanuman suatu nabi nila, yun kaya Constantinople, yun kaya Istanbul. Yun kaya Istanbul at Constantinople, yun na pinakamadaing dumangaroon. Pinakamabulog aing dumangaroon. Nakawali pa kanyang kabayan. Ayaw niya katabang Iran na si Muhammad al-Fatih. Si Muhammad al-Fatih na ayaw mo inibigyan sa kalibiritan niya sa Constantinople na 20 ang bubuhin ibig. Allahu Akbar. 20 ang bubuhin ibig. Na niya dibirit yan ang pinakamabulaing at yung kayaron. Nasaktan na lumpin na bubuhin na dapat na sabi niya. Kaya sabi niya na kandula. Kaya sabi niya na kapag mobile engine. Kaya sabi niya na kandukas. Kaya sabi niya na kapriding. Kakamoto. Kakasulo. Ito na sabi niya. So niya kalibirit. Saya mana niya na Istanbul. Na pun ayaw ito niya na lumpin na bubuhin. Masya Allah. Sumiyano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam pagod na yung akumando ang gurubat sa room sa diyong kukuha sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw niya at bugod na ingin naging kaya ingin na Paris nagugin kaya ingin na Ru iba na ito sama sa kaliman to naging kaya Amerika agugin kaya China Russia naging kaya na niya at bugod na ingin sa kukuha sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ang gurubat sa room na ayaw niya akumando niya na suatu Nabi na usama ayah ididian na benin ayah ididian na yang niyan na 10 ang pito ay ididian. Masya Allah. 10 ang pito idin na gurubatan niya na Amerika. 10 ang pito idin na gurubatan niya na China. Gurubatan niya na Russia. Na kinabupan mo natin bumili kasangkapan. Na ino sa gin kaya masaktan ng mga ripong Allah. Na ilay na kasi 10 ang pito idin na di ka sa kita-kita. Di piniminato-nato. Di penian ko natin nila tulong sa mga kita-kita niya Allahu Akbar na ito to nakagisa kayo ang mga nuksani na dunyo kami pangunaa so tingin na upalimindu na biyatan sa agama talo agama Islam kaya hindi kami nakakanupin sa nga
kaya sumati bukti, nakakaya sumita di tanah, dinaninibil kami. Na Korea niyan, na niya video kaltan na kaya masusuatan. Mawari po mo. Naya po mo saya, nasa kanyang isa aman na pag-asami. Sa kambyutan niya sa kanyang mga pamilya. Sa kanyang mga nuksami na pamagipunas ka na. Yun kaya mainay niyo masasansa na abutan. Yun kaya mainay niyo ang tulabing na matibinas sa abutan. Kapya sa mga ulama na di may isa-isa. Sa mga profesional. Sa mga ustad na di may isa-isa. Kayo! Kagiat na niya bakala. Adun biyatan sumapi ang kapanangayan. Kaya yung biyatan na sumarata abusa. Niya yung biyatan ako mapi abusa. Yung biyatan ako mapi ang kapanangayan. Namyaw na mamamuna. Dito maghinulan niya. Marata abusa. Apagin mo. Pagintay mo. Dito ka ng biyatan. Umangalok siya. Nasa kano mga luksami. Panginta po Allah, kaya sabutan niyo, sa kanya malapag asami sa yaman na niya nakambitami. Sus kanya mga watayo. Sa kanya mga kamudaan, na niya naging suwento na ba niya nasangan niyo. Pag nairon, naging kakauntiin mo sa mga ginawa niyo. Ikadua, na pamangaladugan niyo sa ilmo, pamangalitan mo. Ikatalo, na pamimilikan niyo sa ginaway. Ubas yung ginaway ka na din sumbaya, kaya para kanyang awain ka. Mas kailangan ng kaso para kaya gusin ko sa igawa. Ikapat, na mula sa mga ulama, ilayan niyo sa mga ulama, pamatinggan niyo sa mga ulama, sudinan susunod na humilang ikang duluan, pakalipasan niyo na ayakuan niyo na sumatiya. Ayakuan niyo na sumasiya tira na matiya. Ayakuan niyo na sumaya man na nakapir tira na matiya. Ikalima, al-ibadah wal ikhlas. Simba sa Allah na bukapag-ikhlas. Inuunin din mo ikang-ikhlas. Pag nito ba kayo sa agama na pangitano? Pag nito ba kayo sa agama para sa iyo Allah? Uban yung nito ba sa agama? Para siya takalo. Ang anong makilala, ang anong sika, ang anong tinawag na ginawa na yan. Pira-pira sa basa taniman ko ang nila. Kadang-kadang na lima mabisay ng agama. Na ino ay naging pagkikusan sa kasubutan. Ngayon, pag yung niya ay dito, so ang kulaboran na diyan kulaboran na makaturo ay ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Nasa kalumang arinulay, na ubang alupubay, bukong ginibang ko agama, na pag-ikilas ka na. Para sa ito Allah subhanahu wa ta'ala, para sa ito agama niya. Ikanong, as-sabr wa da'wa, sabar ka na. Asong kapag-ibigin niyo sa ito agama, so kapulakian niyo sa ito Allah, so kasimban niyo sa ito Allah, so kapag-ibigin niyo sa ito agama, na ulikan mo makasabar, na di ka nung pwede kung mapiayang na yan na galubang. Udah kapakasabar yun, nadagin pagkamapiya. Kaso gino pagkamapiya, na kailangan sa kapakasabar. Kailangan na masabar ka, ginawa ka, so gino pagkabuso ng mga inang pedaka. Na uli nga makasabar, na di na matunggalibag sa agama. Aya, uno-ulaman na gino pagkamapiya, na so kapakasabar. Niya ko tayo pala ko sa aya ka, ako nalang na, so kapakasabar. Ayaw mo rin ni, nagyo ko kaya mo yan, na kapag binutukan niyo sa ito agama tanong, agama Islam, mamagugupat tanong sa biyang kaya sa kanyang ko, sa kaunti ay sa biyang kaya butat tanong, na sita no panagipunan sa ito mga ginawa tayo. Panagipunan tanong sa ito mga ginawa tanong, limpiyong tanong sa mga pusong tanong, pamimilang tanong, nagwayamana, na kunabay ni nasusimbo sa ito Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi siya muktaman na nakagyan ng atas na yung gaya kaya ganyan. Alam ko lihat, ay pun nila ang bukano na padala mga ito sa mga puso o pamilya niyo, nakagigutin ka po o diktan sa kaunti sa yung gaya bitagtano. Tapi siya muktaman na wasallallahu alaihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.